The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mo po ba ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismis sa inyong mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Martes para magbigay ng serbisyo publiko. At live tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Ragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live rin tayong napapanood sa ating YouTube account. At napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Channel 15 sa Metro Manila at Channel 62 sa GMA For the Box. Umpisaan na natin ang tabang ora mismo. Ito mga ka-aksyon, libreng gamot at check-up ang hatid ng medical mission sa panguna ni former Congressman Kito Oco para sa ating mga kababayan sa Rawis, Legazpi City. May 300 katao ang inaasahan na mabigyan ng libreng serbisyo ngayong hapon. At para sa update, makakausap natin si Rizel Luzada, ang tabang patroller sa Rawis, Legazpi City. Magandang hapon sa iyo, Rizel. Magandang hapon, Sir Lower, at magandang hapon mga ka-action. Okay, kamusta na dyan ang nagaganap na medical mission dyan sa Rawis, Legazpi? Ay, yes. Fish kayo, Sir Lower, ang dumating ito sa cover court ng 42 Rawis, Legazpi City. Harapan na madami ako dito. Kasama na dyan yung mga tingnan yung sitwasyon at nagbubuntis o may nagdadalang tao sila, may mga estudyante din na pumunta dito pagkatapos ng klase kasama ang kanilang mga magulang dahil na di nila nakatingnan yung tipo nila na hindi na matagal na daw na hindi pa nawawala. At kung makikita nyo sa aking video, Sir Nomer, may mga na nakapila para kumuha ng gamot at mga Okay, Rizel, sa tansya mo, nasa ilang katao ang pumunta dyan sa medical mission? At anong oras ito nagsimula? Yes. Lampas 200 tao na sa medical mission na ito, Sir Nomer. At inaasahan na at huwag kayong mag-alala. At para sa mga beneficiaryo, huwag kayong mag-alala. Dahil kahit ng 300 beneficiaries ay matitignan pa din tayo ng doktor para sa mga taga-Rawis dyan, pumunta na kayo dito over court at magpatingin na, samantalahin nyo na itong medical mission na ito. Nagsimula itong medical mission na ito, Sir Nomer. Sandali lang, Rizel, naririnig mo ba? Yes po, Sir Nomer. Opo, medyo paputol-putol yung signal nyo. Maaari bang ayusin mo muna para maging malinaw at malaman ng ating mga kababayan kung anong nagaganap dyan na medical mission dyan sa Rawis, Legazpi City. Hello, Sir Nomer? Okay na ba yung signal mo? Medyo kasi kanina, paputol-putol yung signal mo, hindi maintindihan. Para mas maganda, para pag okay na yung signal mo, para maintindihan na ating mga kababayan kung anong serbisyong hatid ni former Congressman Kito Oco dyan sa Rawis, Legazpi City. Okay na po ba yung signal? Audible na po ba ako? Okay na, okay na. Okay. Okay, yes. Ulitin ko lang yung tanong ko, Rizel, nasa ilang katao na yung nakapag-avail dyan sa activity at anong oras nagsimula yan? Yes, Sir Nomer, lampas 200 tao na natingnan at nag-avail ng libreng serbisyo na dito sa medical mission na hatid nga ni Congressman
Kitoko. At inaasahan na nasa 300 benepisyaryo ngayong araw ang target matignan ng mga doktor dito. At para na at kung madagdagan pa or lumampas pa sa 300 beneficiary, huwag daw mag-alala dahil titingnan at i-cater pa din ng mga doktor dito sa medical mission. At kaya sa mga taga-Rawis dyan, pumunta na kayo dito at samantalahin niya na itong medical mission dito sa covered court ng Barangay 42, Rawis, Legazpi City. Medyo inuulan tayo ngayon pero nagsimula itong medical mission na ito, Sir Nomer, kaninang alas 7 ng hapon. At dagta na din yung tao kaninang umaga. Pero ngayon, kung makikita nyo sa aking likuran, konti na lang dahil madami na din yung natapos matingnan ng doktor. At yung mga nasa likuran po ngayon ay kukuha na lang ng gamot. So, Okay, Rizel, matanong ko lang sinasabi mo na 300 yung target na mabigyan ng gamot dyan at check-up. Saan galing Yes po. itong 300? Sa Rawis lang ba itong barangay? Yes, Sir Nomer. Galing lang po ito dito sa Barangay Rawis. Barangay 42, Rawis, Legazpi City. Actually, Sir Nomer, kanina po sa pagtatanong-tanong ko, ito po kasing Barangay 42, Rawis, Legazpi City ay isa sa pinakamalaking barangay dito sa Legazpi City. So, binuo ito ng 6 na purok, pero kada purok ay may purok katulad na lang ng purok 4A at purok 4B. Kaya sobrang dami po ng tao o residente po dito sa medical mission na ito. Kaya isang barangay lang po ang target dito sa medical mission. Okay, sa pagkakala mo, Rizel, ano yung mga karamdaman na pinatitingnan or pinapa-check up dyan sa medical mission ngayong hapon? Yes, Sir Nomer, may mga buntis po dito kanina at may mga batang may sipon at ubo. May mga nanay din at tatay din na maintenance para sa high blood, sakit nila sa high blood at sakit nila sa puso, yung pinunta nila dito, yung mga gamot po na kailangan nila sa maintenance. May mga pumunta din dito, Sir Nomer, na beneficiaryo natin na may stroke, may katarata at yung pinapatingnan din nila yung labis na nararamdaman nilang pagkahilo. At yung iba ding nating tatay, lalo na yung mga padre de pamilya na talagang batak sa trabaho, yung hayuma daw ang hinaing nila sa kanilang kalusugan, kaya pumunta sila dito para patingnan yon. Okay, Rizel, matanong ko lang maliban sa libreng check-up, ano pa yung pwedeng asahan ng mga residente dyan sa medical mission na pinangunahan ni former Congressman Kitoko? Yes, hindi lang check-up ang libre dito dahil pati mga gamot at pagkain. At kung ang pasyente naman, Sir Nomer, or beneficiary natin ay nangangailangan ng laboratories, huwag kayong mag-alala daw. Dahil you will be endorsed to other hospital, partner hospital. Hindi lang dito po nagtatapos sa medical mission na ito ang asistensya dahil sa bawat hakbang na kailangan ng bawat beneficiaryo ay katulong po ninyo at kasama po ninyo ang staff ni Congressman Kitoko at ang Sanchuling General Hospital. Okay, kanina ko pa, Rizel, napapansin, meron ka diyang kasamang dalawa. Maari nyo bang mapakilala sa amin kung sino yan na kasama mo ngayong hapon? Yes, Sir Nomer, sa katunayan, kasama ko ang mag-asawa nila Tatay Ernesto at Nanay Pasita Alahas. So, parehas silang pumunta dito sa medical mission na ito dahil parehas din silang may dinaramdam. So, yun ang tinatingnan nila dito ngayon sa medical mission. Okay, maaari ko bang makausap Tatay Ernesto at Nanay Pasita? Yes, Sir Nomer. Opo. Hello, Tatay Ernesto at Nanay Pasita. Magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon. Magandang hapon din po. Opo, si Nomer Corporal po ito. Opo, kamusta na po kayo, Tatay Ernesto at Nanay Pasita? Nandito po, nahingi po ng gamot. Pasita po, para po magalipon ng gamot. Opo, ano yung pina-check up niyo sa doktor ngayong hapon dyan sa medical mission? Hindi ko po masyado narinig. Opo, Ulit na lang po. opo, Nanay Pasita at Tatay Ernesto, ano po yung pina-check up niyo po dyan sa medical mission? Check up po namin yung yung diabetes ko, high blood. Opo, nabigyan rin kayo ng libreng gamot? Pa? Nabigyan na ba kayo ng libreng gamot? Opo, nabigyan na po kami ng gamot. Maraming salamat naman po at nakalibre kami. Hindi na Opo. kami po bibili. Opo, Nanay, kanino nyo po nalaman na magkakaroon po dyan ng medical mission dyan sa inyong barangay sa pangunahan ni Congressman Kitoko? Putol-putol. Kanino po, Nay?
Dali lang po. Hindi ko po masyadong marinig. Opo, ulitin ko po, Nay, kanino niyo po Opo. nalaman na magkakaroon po ng medical mission po dyan sa inyong barangay sa panguna ni Congressman Christopher Quito po? Hindi ko masyado. Okay, ulitin ko lang, Nay. Kanino niyo po nalaman na merong medical mission po dyan sa inyong barangay? Kanino po? Hindi ko po masyadong marinig. Okay, kausapin ko na lang si Rizal, ma'am, para ipaabot ang Opo. tanong ko po sa inyo. Ano? Rizal? Rizal? Oo. Patanong naman kina Nanay Pasita at Tata Ernesto kung kanino nila nalaman na magkakaroon ng medical mission dyan sa kanilang barangay sa panguna ni Congressman Christopher Quito. Kanino niyo daw po siya na ito? Ayan. Ito ko po nalaman. Kanino po, Nay? Sa anak ko pong tanod. Okay. Barangay Tanod po. Opo. At anong masabi nyo, Nanay, na nagkaroon ng libreng medical mission dyan sa inyong lugar? Ay naku, maraming salamat at nakalibre kami po ng gamot. Yun. Hindi na po kami bibili. Opo. First time mo ba ito na magkaroon ng medical mission dyan sa inyong barangay? Actually po, dapat pangalawa na po to kay Congressman Quito po. So, ayun. Talagang masabi natin, ma'am, na talagang lubos ang pagtulong ni Congressman Christopher Quito. Opo. Okay. Anong masabi natin or mensahe natin kay former Congressman Christopher Quito? Putol-putol po. Ano ba po yung nasasabi mo kay Congressman? Mabuti naman po siyang tao, siyang maserbisyo po. Opo. Pasasalamat ko po sa kanya na nalibre kami ng gamot dito po sa binigay ng medical mission. Okay, sige. Rizal, maaari nyo bang paulit sa amin kung ano yung sinabi ni Nanay para maintindihan ng ating mga kababayan? Yes! Yes, Sir Nomer, labis po yung pasasalamat po ni Nanay at Tatay Ernesto. Kanina pa lang po na ini-interview namin siya. So balikan ko lang po para aware po yung mga audience at viewers natin tungkol po sa istorya nitong dalawang mag-asawa. So parehas po sila, Sir Nomer, may sakit. Si Tatay Ernesto po ay naging tricycle driver sa loob ng ilang dekada. At sa araw-araw po na pagiging tricycle driver niya, araw-araw din po siyang umiinom ng energy drink. Hindi po siya kumakain sa tamang oras, pero umiinom po siya ng energy drink. Labis din po yung paninigarilyo niya, yung 2 kaha daw po, Sir Nomer, ay kulang pa sa kanya sa loob ng isang araw. At lagi din siya, Sir Nomer, umiinom gabi-gabi. Kaya ngayon, Sir Nomer, pinatingnan niya dito sa medical mission yung kidney niya dahil diagnosed po siya ng chronic kidney disease stage 4. Ngayon, Sir Nomer, kailangan niya po, labis niya pong kailangan ng maintenance, pang-maintenance po na gamot para po mabawasan na yung pananakit ng kidney niya dahil kapag hindi daw po siya nakakainom ng gamot niya para sa maintenance, labis po yung mararamdaman niyang sakit. So ngayon po, pumunta siya dito sa medical mission para po samantalahin na yung libreng gamot at libreng check-up nga. And pagkatapos niya pong matingnan, successful po dahil nakakuha po siya ng 6 na klase ng gamot na makukonsume niya po sa 3 buwan. And may mga kasama din po yung vitamins. Si Nanay Pasita naman, si Nanay Pasita, Sir Nomer, dahil sa kakakain niya ng mga matatabang pagkain, labis yung oil, kumbaga, tinamaan po siya ng sakit na diabetes, and high blood. And kagaya po kay Tatay Ernesto, maintenance din, pang-maintenance po na gamot din yung kailangan niya. At nakuha niya din po yun dito sa medical mission. And eto po, Sir Nomer, ililip po yung cellphone para po mas makausap niyo po at mas malaman po at mas marinig po ng bawat Bicolano yung pasasalamat po nitong mag-asawa. Eto, Okay. Nanay. Hawakan niyo na po. Sige, Nanay, anong masabi natin na nagkaroon tayo ng medical mission dyan sa inyong barangay? Sa medical mission dahil ilang buwan pong maiinom tong binigay niya sa amin na gamot kasi pare po hindi na kami kabili dahil wala naman po kasi kaming trabaho na
Apo, hindi naman umiinom na si tatay, ano? Hindi ko ba marinig? Hindi na umiinom si tatay. Kasi bawal na, no? Yun ba? Hindi ko marinig. Hindi daw marinig ni nanay. Opo, Ano po ba yung katanungan niya, Sir Nomer? Oo, patanong naman na hindi na ba umiinom si tatay? Tatay, di ka na daw ba umiinom? Hindi na. Oo. Hindi na ako umiinom. Yan, tama yan, Tubig lang tatay. ininom ko. Opo. Pero mamaya daw iinom daw siya ng cobra. Hindi na. Hindi na rin. Oo. Bawal na yan, tay. Healthy living na dapat tayo. Tatay? Maraming salamat po sa binigay ng gamot ni congressman ko. Ito. Salamat po. Oh, yan tatay ha. Dapat healthy living na dapat tayo. Para maiwasan natin ang mga ganitong sakit. Okay man po. Okay. Sige. Maraming salamat po sa inyo, Tatay Ernesto at Nanay Pasita Alahas. At balikan ko si Rizel. Rizel, hanggang anong oras pa itong medical mission dyan sa Rawis, Legazpi City? Mahina po. May na. Hindi niya masyado. Okay, Sir Nomer, pasensya na pero medyo mahina na din yung pandinig ni tatay. Dala na din ng iba-iba niyang sakit. Pero yes po, may katanungan pa po ba kayo, Sir Nomer? Oh, wala naman, Rizel. Sa'yo na lang. Siguro hanggang anong oras pa itong medical mission dyan sa Rawis, Legazpi City? Hindi ko marinig masyado yung tanong pero idagdag ko na lang din na informasyon, Sir Nomer. Matatapos po itong medical mission na ito mamayang 3:00 po ng hapon at inaasahan din po na darating din po dito yung representante ni Congressman Kitoko at mamaya-maya lamang ay papaunlakan niya tayo ng interview. Okay, so yan mga ka-aksyon, ang medical mission dyan sa Rawis, Legazpi City sa panguna ni former Congressman Christopher Kitoko. At ito mga ka-aksyon, pangalawa na pala itong ikinandak ang medical mission dyan sa nasabing lugar. At sa pagbabalik ng tabang ora mismo, isang security guard sa Naga City declared dead on arrival matapos itong masuntok ng awatin ang lasing na lalaki sa isang bar. Ang hinaing ng pamilya, wala raw umano silang natanggap na tulong mula sa naturang ahensya ng security guard. Ang buong reklamo, abangan, kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pa ang tabang ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapalhatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa
na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindugabos. Sa giraray, dakulang pasasalamat po sa indong pagtangkilig, asin pagtitiwala, naway padagos niya itong ipangadji ang mga kalusugan, asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan, asin magkasararo para sa mas malusog, asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po, asin marahay na aldaw sa Indogabos. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtaoki scholarship sa mga aki na nangangaypuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Lo. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang muya kong party list may plano. Kaya ang suporta ko sa ako Bicol. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lito Lapid! Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito! Lito! Lito Lapid! Lito! Lito! Lito Lapid! Lito! Lito! Lito Lapid! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon
Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang. Ora mismo. Balikan muli natin si Rizel Lozada, ang ating tabang patroller, live sa medical mission dyan sa Rawis, Legazpi City. Magandang hapon sa iyo, Rizel. Magandang hapon po ulit, Sir Nomer. Opo, nakita ko na kasama mo dyan. Sino ba yan? Maaari mo bang pakilala sa amin? Yes, Sir Nomer, katabi at kasama ko na ngayon ang representante at naging isang anak ni, hindi pala nag-iisa, unika-iha ni Congressman Kito na si Miss Claudine ko. Okay, Ma'am Claudine, magandang hapon po sa inyo. Hello po, magandang hapon po. Opo, Ma'am, maaari ko bang malaman, para malaman ng ating mga kababayan, ano yung hangarin ng patuloy na proyektong ito ni former Congressman Christopher Kitoko? Layunin po ng papa ko, Sir Kitoko, na malapit po itong barangay. Dahil po, sorry. Okay. Dahil po, para po ito sa mga matatanda at sa mga may sakit na hindi na po sa hospital. So, we are bringing them the medical mission here mismo para makalapit po sila. And we are expecting 300 plus beneficiaries sa medical mission. They will be given free check-up, free medicine, free bed, and also free food, especially ayaw natin sila magutom. What they need to do is to just visit us here and avail the privileges of this medical mission. Ito po ay hatid ng servisyo ko, ito ang totoo. Handog po ni Kito sa sendo ko. Okay, kasi narinig ko, Ma'am Claudine, doon sa mga beneficiaryo, hindi ito yung unang beses na nagkaroon ng medical mission si former Congressman Christopher Kitoko, kundi pangalawa na ito. Talagang binibigyan pansin ni former Congressman Christopher Kitoko ang kalusugan, especially dyan sa mga barangay dito sa Albay na labis ang pangangailangan. Kumbaga hindi na bibili ng mga gamot, kundi libre na makukuha nila dito sa ikinokandak na proyekto ni Christopher Kitoko. Yes. Actually, second wave po namin ito. Nung first wave po kasi, hindi po namin natapos. So, nag-promise po kami sa kanila na babalik po kami. So, siniswave po na balik po talaga kami. Kasi marami po talaga na tulong po pang medical. Okay. Ayun po. Opo, maliban po dyan sa Rawis, Legazpi City, meron pa po ba tayong plano na ikandak ang ganitong project sa ibang barangay? Sure po, nakaplano po yan lahat. Hindi nga, siguro may pangatlo pa po dito sa Rawis. And syempre po sa iba po pa pong barangay. Nakaplano po yan. Opo, siguro last na lang po, Ma'am Claudine, ano po yung mensahe natin sa ating mga kababayan? Kumbaga, umaasa na magkaroon din sa kanila ng mga ganitong project. Opo, ako po kayo mag-alala. Sinabi ko nga po kanina, layunin po ng aking ama na si Christopher na mailapit po itong medical mission sa bawat barangay. So, pupuntahan po namin yan at mga barangay nila. Huwag sila mag-alala. Opo, sa muli po ma'am, maraming salamat po sa pagpapaunlak ngayong hapon, Ma'am Claudine ko. Maraming salamat po. Ayan, mga ka-aksyon, ang anak ni former Congressman Christopher Kitoko na nanguna rin sa medical mission dyan sa Barangay Rawis, Legazpi City. Samantala, ito mga ka-aksyon, declared dead on arrival ang isang
on duty na security guard sa Naga City matapos itong suntukin ng isang lasing na lalaki sa isang bar. Ang reklamo ng pamilya, wala man daw ginawang aksyon at tulong ang agency nito. Mula sa Naga City, makakausap natin si Rowelyn Adjoba, ang panganay na anak ng namayapang sikyo na si Howell Adjoba. Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Rowelyn. Opo, magandang hapon po sa inyo, ma'am. Opo, una sa lahat kami po ay nakikiramay po sa inyong pamilya, ma'am. Ayan, medyo hindi naririnig sa ating audio. Ayan, balikan natin mamaya si Ma'am Rowelyn Adjoba, ang anak ng namayapang sikyo dyan sa Naga City matapos na mapatay ng isang lasing na nag-amok dyan sa isang bar sa Naga City. Panoorin muna natin na ipinadalang panawagan ng pamilya. Ako po si Rowelyn Adjoba, nanawagan po sa Indo na matabangan po nindo kami dahil po duman sa tig-post ko, duman po sa issue po, kato pong paggaganan po kang papa ko. Mayo pong mga hulog po sa SSS niya, sahod niya po, below minimum po, night differential po, si overtime po kang papa ko, may pong 13-month pay, tapos po ang agency niya po, day po nag-asikaso, day po nag-ano sa muya. Nag-urulay na po kami sa NLRC po at saka sa PAW. Sinubukan po kami ng pagkaayuson pero dahil po matagas po sinda. Dapat po mismo ang magsabi na magkaso po kami, na magkarasuhan na lang dapo. Si rights po kang ano po ni Papa, kang nagadan po siya. Funeral po, sagot po ninda to, nagadan po si Papa, nasa oras ning trabaho, pero hanggang ngunyan po, dahil po sinda nagtataw ni piso po, mayo po sindang tinawag. Gusto ko po maghagad ng tabang para ma-actionan na din po agad-agad. So yan mga ka-aksyon, grabe yung naranasan ng pamilya. 3,000 pesos lang ang binigay ng agency sa namayapang pamilya nitong sikyo dyan na namatay matapos na masangkot or umawat lamang at nabugbog nitong lasing na nag-amok dyan sa isang bar sa Naga City. Ayan, patuloy tayong kinakontak ang anak ng namatay o namayapang sikyo dyan sa Naga City. Hello po, ma'am. Medyo nawala talaga yung audio. Hello po, ma'am. Medyo okay na ba yung audio natin? Ayan. Ayan mga ka-aksyon. Tinatry po namin na yung signal ni ma'am para maliwanagan tayo. Ayan. Okay na. Medyo okay na. Hello? Okay na ayan. po. Ayan, ma'am. Una sa lahat, kamusta po kayo? Kami po ay nakikiramay po sa pagkamatay po ng tatay nyo. Maraming salamat po sa pakikiramay po. Opo. Ma'am, maaari nyo bang maikwento kung paano itong nangyari muna? Paano yung nangyaring namatay itong tatay nyo? Ganito po kasi yun. Yung papa ko po, duty po siya sa isang bar po dito sa Naga. Tapos po, may nangyari pong gulo. Siyempre po, guard siya po. May nangyaring gulo po sa loob ng bar. Ang nangyari po, nag-awat po siya. Opo. Tapos po, nung nag-awat po siya, yung inawat niya po, wild po siya, naging wild po siya. Yung mga guard po, pinapatulan niya na po. Wala po sa kanyang nakakaawat na po. Then yung papa ko po, syempre po, pwersahan na pong gumamit nung yung electric po baga, yung parang pang-depensa po nila as mga guard. Opo. Kasi meron din po sila noon kasi nga po bar yun eh. Opo, tama naman kasi. Opo. Ginamitan po noon ng papa ko. Tapos po, and then yung yung lalaki pong inaawat niya, sinuntok po siya, binulungan po siya ng suntok at saka sipa po.
Tapos yung papa ko po, makikita sa CCTV na hinihimas niya na po yung pisngi niya po kasi po nararamdaman niya na po yung sakit po nung pagsuntok. Yung pagsuntok nga po sa papa ko, ano po, yung ngipin niya po na ano po yung na-crack po yung ngipin ng papa ko dahil po sa lakas po ng persa ng pagsuntok. Opo. Ngayon po, yung naangkat na po yung lalaki kong nag-aamok ng away doon sa bar ng pinagtatrabahuan ng papa ko. Opo. Nung nagkalma-kalma na po yung sitwasyon, dumating na po yung pulis galing sa Station 5 po ng Naga. Tapos po, nung dumating na po yung dalawang pulis na nagresponde, naging wild na naman po ulit yung lalaki po. Tapos po, yun na po yung pulis nga po, hindi kinaya yung lalaking yun kasi nga po, based din po sa observation, parang hindi lang po tama yung alak, yung nasa influensya nung katawan nung lalaking yun. Okay. Yung inawat po ng papa ko. Tapos po, yung pulis po na, yung process po nila, na ano pa po, na anong tawag mo, nasira pa po yung posas nung lalaki. Ang ginawa po ng papa ko, tinulungan niya po yung dalawang pulis kasi nga po, hindi kaya. Alam mo po ba yung pag nagre-raid po baga, yung kailangan pong padapain para pusasan ulit kasi nga po, natanggal yung posas. Yun yung pong ginawa ng papa ko. Makikita po yun sa sa CCTV footage Opo. po, na talaga yung lalaki po, nagpupumiglas talaga po, matapang talaga po siya. Opo, tama naman kasi yung ginawa, ma'am, ng tatay nyo kasi nasa duty pa siya nung mga oras na yon. Po? Opo, tama naman yung ginawa ng tatay mo kasi siyang yung secure na duty nung mga oras na yon. Ito bang tatay nyo, ma'am, may katanda na po ba ito kasi sa suntok namatay itong tatay nyo? Ano po, si Papa, 48 pa lang po. 48 years old. Opo. Ang papa ko po, matangkad po siya na malaki po. Matagal na ba yung tatay mo na nagtatrabaho dun sa bar na yun, ma'am? Opo, na po, 2 years and 4 months na po. Okay, itong pangyayari dun sa nanay nyo, paano hinarap ngayon ng nanay mo itong pagkawala ng tatay mo? Siyempre po, nahirapan po kami sobrang, yung nanay ko nga po, try po nakaburol yung papa ko, iniwan niya po kasi po, naghingi po kami ng tulong sa DSWD, sa City Hall po ng Naga, humingi po kami ng tulong kasi nga po, yung mama ko lang po, yung may ID po. Okay. Kahit po nakaburol yung papa ko, iniwan niya po, naglakad po kami para po mabawas-bawasan yung bayaran namin po sa funeral po. Opo, yung nanay nyo, anong yung trabaho niya? Sa ngayon po, wala pong trabaho si mama ko. Okay, so ibig sabihin, yung tatay mo talaga yung inaasahan sa inyong pamilya? Opo, opo. Ilan ba kayo magkakapatid? Nag-aaral po ba kayo? Lahat? 5 po kami, 4 po yung nag-aaral. Ako po, nag-stop po ako. Okay, so ang yung 4, sana ba to? Nasa senior high ba? College student? Yung dalawa po, senior high, graduating. Yung isa po, grade 6. Yung isa din po, yung bunso, grade 4 po. Okay, nung mga araw na yun, ma'am, nang mangyari itong krimen, kinausap ba kayo na agad ng agency ng tatay nyo na maaaring maipabot na tulong mula sa kanila? Wala po. May inaasahan ko nga po na matutulong sila sa amin kasi nga po, hindi naman po within the day nakipag-contact sa amin sila eh. Pero nag-contact po sa amin yung secretary, sinanong po kung kailan po yung leaving ng papa ko. Nag-reply po ako doon, nagsabi ko, March 7 po dapat yung leaving, kaso naurang po ng 11 kasi nga po, hindi pa po kami fully bayad doon sa funeral po. Tapos sinin lang po ako, wala na pong response. Inantay po namin sila. Okay, ma'am, matanong ko lang, sino yung nakausap nyo mula sa ahensya na 3,000 pesos lang ang ibibigay nila bilang tulong? Tama po ba? Opo, ma'am. Opo, sir, opo. Sino yung nagsabi sa'yo na 3,000 lang daw yung maibibigay nila? Anong yung pakasabi nila na, eto, 3,000 lang ang mabibigay namin?
Yung secretary po mismo ng Mansonic Security Agency. Okay, anong yung pakakasabi niya sa inyo, ma'am? Ang sabi niya po sa amin, yung kaya lang daw po nilang ibigay is 3,000 to 5,000 kasi yun lang din daw po yung halaga ng buhay ng tao. Okay, naikwento nyo ba, ma'am, na before or mangyari itong insidente, ay naka-duty yung tatay nyo? Opo, alam po nila doon po sa posto, makikita po na naka-uniform pa po yung papa ko habang nire-revive po ng mga nurse at saka doktor. Okay, so maliban dito sa 3,000 pesos na ibibigay daw sa inyo, ano pa yung mga in-offer nilang tulong mula sa kanila, ma'am? Wala po. Kaya po hindi po na po akong mag-post kasi po wala po silang binigay sa amin mula nung nakaburol si Papa, kundi yung pong stand na bulaklak, yun lang po, wala na pong iba. Okay, at maliban doon, naibigay ba yung 3,000 pesos na sinabi nila? Hindi po. Okay, ma'am, para sa'yo, sapat ba itong 3,000 pesos na binigay na itong ahensya ng tatay mo? Hindi po, wala po silang ibinigay po. Kahit po magbigay sila, hindi naman po namin yung tatanggapin na 3,000 po. Sabihan po kami na ang halaga ng buhay ng tao, 3,000 to 5,000 lang po. Yun yung pakasabi nila sa inyo, ma'am? Opo. Opo. Matagal na ba ito? Sabi nyo, dun sa pinagtatrabawan niya sa isang bar, 2 years na mahigit itong nagtatrabaho itong tatay nyo. Maliban dito, ilang taon na siya bilang security guard? Nasa 14 years na po. Sa 14 years, same agency rin yung pinapasukan niya? Hindi po, iba-iba po. Opo, dun sa agency, ma'am, sa pagkakatanda mo, mga ilang taon, ilang buwan na siya dun na nagtatrabaho? 2 years, mga 2 years na po. Okay, so mahigit na 2 years at ang kanilang ibibigay lang daw is 3,000 pesos plus itong yung bulaklak. Ayun po, opo, yun lang, yung bulaklak po, natanggap namin yun yung patay nga po si Papa. Talaga naman hindi sapat talaga yung 3,000 pesos kasi matagal na, 2 years na tapos 3,000 pesos lang at isang stand ng bulaklak. Opo, ito bang insidente, ma'am, itong reklamo nyo ay naipabot nyo na ba sa tanggapan ng DOLE? Opo, nag-send na po kami ng Gmail po, Gmail po, yung pag-send ko po sa DOLE po. So far, ma'am, meron na bang response ang DOLE? Meron po. Opo, meron naman po yung acknowledgement nga po. Ano daw yung tulong na pwede nilang ibigay para sa formal na itong reklamo nyo dun sa agency? Sa ngayon po, yung naman po kasi ng letter po nung Gmail po sa DOLE, yun nga po yung parang inaano na lang sinasabi po dun sa letter na yun nga po Mansonic po yung dapat hulugan nga po yung SSS po ng papa ko. Okay. Tapos, ano pa yung sabi, ma'am? Yun lang po. Kasi po isang letter lang din naman po yun eh. Maikli lang po. Yun lang po yung naman po. Opo. Ma'am, sandali lang, standby ka lang po kasi talagang may mali po dito sa isyong ito, Sa ating tinawagan rin ang Mansonic Security Agency sa Naga City upang maimbitas at alamin ang kanilang panig, ngunit mariing tumanggi ang kanilang ahensya na magbigay pa ng anumang pahayag patungkol sa hinaing ng pamilya ni Howell. Ayon kay Mabel Olpate, ang administrative staff, idadaan lamang daw nila sa legal at handa sila umanong harapin ang anumang kasong isasampalaban sa kanila. Dagdag pa nito ay wala daw silang pagkukulang sa pamilya ng namayapang si Howell. Balikan natin si Ma'am Rowelyn. Ma'am! Opo, kanina ma'am nakausap namin itong ahensya at sinasabi na willing naman daw silang harapin itong kaso in case na magsampa po kayo ng kaso. At sinasabi pa
na wala daw silang pagkukulang sa inyong tatay. Ano yung masasabi mo dito? Alam ko po, maririnig niya po. Unang-una po, wala silang karapatan na magsabing wala silang pagkukulang kasi hindi naman po kami magkakaganito kung from the start po, hindi ganito yung mangyayari kung talagang pinanindigan din sinasabi nila po na wala silang pagkukulang. On duty po yung papa ko kahit saan po kaming pumunta na korte, alam namin na tama po kami kasi on duty po namatay yung papa ko. Wala silang karapatan na sabihan na 5,000 lang po yung halaga ng buhay ng papa ko, ng tao. Kung pwede lang po baliktadin, sila po yung magpagnas doon, sila po yung pumalit doon sa papa ko, bibilan ko po sila ng bulak, papa yun, mangutang po, bibigyan ko sila ng 3,000, ibalik, hindi kami magkakaganito po, kung talaga yung sinasabi nila, totoo na, wala silang kapabayaan. Okay. Ma'am, sa tingin nyo, bakit nila nasabi na wala daw silang pagkukulang? Kung wala po silang pagkukulang, bakit po nagkakaganito po kami? Bukas po, 40 days na po ni Papa. Lang po kami, naantay lang po kami ng aksyon nila, naantay lang po kami. Pero kung hindi po ako nag-post, hindi po sila sa amin makikipag-reach out. Opo. Naitanong nyo ba yung nanay nyo na nag-aasikaso nito na kung meron na ibinigay sa kanila itong agency? Wala po talaga, sir. Promise po. Wala po. Ni piso po. Wala. Yun lang po talaga bukod tangi. Yung bulaklak lang po na yun na stand. Okay. Kamusta na yung mga bayarin ninyo, ma'am? Nabayaran nyo na ba yung sa pagpapalibing ng tatay nyo? Sir, yun nga po yung nirereklamo namin kasi nga po dapat sagot niya, nasa 100,000 pa po yung bayadan namin. Nangutang lang po kami. Okay, so ibig sabihin, ma'am, itong mga ginastos nyo sa pagpapalibing, inutang nyo pa, ma'am? Opo, utang pa po. Dalhin pa po diyang kasali yung ibang mga utang po. Yung 100,000 po, yun lang talaga po. Sa funeral lang po yan. Bukod pa po sa iba po. Yun po yung iniisip namin kasi isipin din nila po, apat po yung iniwan na nag-aaral po. Tapos si Papa lang po yung nag-work po sa amin. Opo. Standby ka lang muli, Ma'am Rowelyn, kasi kaya eto, agad naman tayong nakipag-ugnayan sa tanggapan ng Department of Labor and Employment Camarines Sur Provincial Office upang mabigyan ng tamang aksyon itong alalahanin ninyo laban sa Mansonic Security Agency. At ating nakausap si Ma'am Sairi Cabredo, ang Provincial Labor Information Officer. Hindi man natin siya ngayon makakausap ng live dahil sa may importante lamang silang pagtitipon sa oras na ito. Ngunit ayon sa kanya, maaari nang masimulan ng proseso ng formal na nyong reklamo at personal na din dumulog sa kanilang opisina sa anumang oras para sa makapagsampa na ng reklamo po ninyo. Opo, ma'am, narinig nyo po, ma'am, na willing naman itong DOLE Provincial Office na matulungan po kayo sa pagsampa ng reklamo laban dito sa ahensya. Opo, kung meron ka, ma'am, na mensahe sa Mansonic na agency, ano po yun, ma'am? Ito lang po yung masasabi ko sa inyo. Alam po namin na kami yung nasa tama kahit saan po tayo makarating. Wala kayong karapatan para sabihan po kami na yung patay, yung papa ko, ginagawa namin negosyo. Kung gusto namin ng pera, magtrabaho kami. Wala kayong karapatan kasi yung hinahabol po namin dito, yung karapatan po ng papa ko, nung nabubuhay pa siya at nung namatay po siya, wala kayong kwentang agency kasi kung meron man hindi kami magkakaganito, hindi na po sana umabot sa ganito yung lahat po nangyari. Kung talagang meron po kayong pagmamahal sa mga empleyado nyo po. Opo, ma'am, Nakita po tayo sa legal na proseso kung baga po. Opo, ma'am, naintindihan po namin kayo. Para masiguro, sasamahan ka ng aming team na sa tanggapan ng DOLE Camarines Sur upang masimulan nyo na itong formal na reklamo laban sa Mansonic Security Agency dyan sa Naga City po, ma'am. Opo.
Maraming salamat po. Opo, maraming salamat din po na kumbaga binigyan nyo kami ng oras at ipahatid itong inanaing nyo po dyan sa Naga City regarding po dito sa pagkamatay ng inyong tatay. Opo, maraming salamat po. Thank you so much talaga po. Opo, sa muli po, kami po ay nakikiramay po ma'am sa buong pamilya po. Opo, salamat po. At yan ang mga natunghayan nating mga reklamo at inaing ngayong hapon at ora mismo rin nating binigyang tugon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Cost Center sa Barangay 175, Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules, mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali mga ka-aksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. At mga kaaksyon, hanggang bukas, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako, si Nomer Corporal, at ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo, malapit ang puso.